So yun, kasi sa adhesive, kailangan kaya tayong ipaglaban. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. And today's video, ito-share ko po sa inyo ang ginagamit kong adhesive sa aking false lashes. So before we start, I just wanna thank Ate Flor for my eyelash adhesive. Thank you, Ate! Tama na ang maraming hanash. Let's start! Keep on watching! So yan, tapos na akong mag-mascara at liquid eyeliner. Gagamitin natin ang ating super strong hold eyelash adhesive. So, lagyan na natin siya ng glue dito sa yan. So, para mas lagyan natin siya mas marami dito sa magkabila. Kasi dito kasi madalas natatanggal, 'di ba? Yung sa magkabilang dulo. Kaya damihan na natin siya diyan. At ganito yung typical way ko kung paano ako maglagay ng lashes. So, sa kabila, gagawin natin yung eyelash glue hacks na especially sa mga katulad ko na everyday naglalashes sa madaling paraan ba. Yun, nakadiscover ako ng madaling paraan. So, i-share ko din sa inyo yun later dito sa kabilang lash. Hintayin na natin siya ng 30 to 40 seconds para lang magintake siya. So, yan. Habang naghihintay tayong matuyo yan, kakwentuhan ko na muna kayo kung bakit gustong-gusto ko palaging naka-lashes. Kasi nga, wala akong lashes. Kaya yun, I cannot live without false lashes. Kaya kailangan everyday talaga sa work ko, like ko siyang ginagamit. As in, yung isang ganito ko, yung isang lashes ko, tumatagal siya ng 3 months, 2 to 3 months, gano'n. Tapos everyday ko siyang ginagamit. And sobrang gaang lang niya, especially Huda Beauty yung brand mo. Magaang lang din siya sa mata. So, hindi siya talaga mabigat pag everyday. So, ngayon, malapit na siya matuyo. Idikit na natin siya. Sa pagdidikit, yan, dito, unahin mo muna idikit dito sa gitna. Yan. Saka mo siya hilahin dito sa dulo. Ewan ko ba, mas easy para sa akin pag gumagamit lang ako ng kamay. Ba't ba kasi nagtsatsani pa ako? Pagkadikit, ipupush mo lang siya doon. Diba, nabuhay yung mata ko. Compared to sa kabila na walang lashes. So, mas maganda talaga pag may lashes everyday. Okay din mag-mascara kung may mamaskarahan ka. Eh, ako wala naman kasi akong lashes, kaya hindi ako pwede mag-mascara. Kinaril ko na lang ang everyday false lashes. So, para mas maging makatotohanan siya, i-curl natin siya. Para lang magdikit yung original lashes mo dun sa false lashes. Yan, perfect na. So, sa kabila naman, nalagay natin yung aking hacks. Hacks talaga. Nalagay na natin siya doon mismo sa ibabaw ng ating lashes. Yan, yung glue. Especially dun sa mga hirap talaga maglagay ng glue, mas maganda tong ganito. Yan. And, nalagay na natin yung ating lashes. O, diba? Kabit na agad. Diba? Sa mga struggle maglagay ng lashes yun, ganito na lang gawin nyo. Yun yung bago ko na-discoveryhan. Then, curl natin siya ulit. Tcharan! So, yan, we're done. Ganyan lang ka-easy maglagay ng false lashes. And, bukod dun sa ginagamit ko na adhesive, gumagamit din ako ng false lash na sobrang gaang lang. Yun. Kasi para hindi rin siya mabigat sa mata. Yan, kaya I chose Huda Beauty. Yan, Kiss also. Meron din silang mga lashes sa Kiss. Yan, pwede nyo po i-browse sa online. Or punta na po kayo sa Center Point, any Boots. Marami silang mga natural hair na pagpipilian na from natural to, you know, yung parang pack na lashes, gano'n. So, yun, kasi sa adhesive, kailangan kaya tayong ipaglaban. Hindi kailangan kasi sa adhesive, yun talagang madikit siya, gano'n, the whole day, gano'n. Kasi yung duty ko is whole day. 10 to 10, ganun. So, kailangan talagang sobrang kapit niya sa mata ko. Hindi siya matitikwas. I mean, hindi siya, you know, matatanggal, ganun.
So, yan mga girls, sa mga false lashes lovers dyan na katulad ko, yan. I recommend Kiss, Adhesive, Clear, or Black. It's up to you kung ano yung prefer nyo. Nagustuhan ko itong lashes to kasi ophthalmology tested siya. So, kahit every day mo siyang gamitin, hindi siya magkakaroon ng harm dun sa mata natin, especially. Waterproof, safe on skin, then latex free din siya. So, pag tapos mo siyang gamitin, mas madali mo siyang malilinis kasi nga, parang rubberize siya, tatanggalin mo lang siya dun sa lashes mo. Hindi siya katulad kasi ng ibang lashes na pag natutuyo, sobrang tigas, yung mga ganun. Siya parang rubber lang siya. So, yan. Tapos na. Ikabit na natin siya. And, pinatagal ko lang siya ng konti para pakita ko sa inyo kung gaano siya kadikit. Yan. Ano siya. Yan. Kung napapansin nyo, wala na yung white residue dyan. Kasi, once na nag-dry up na yung, yung adhesive, nag-clear na siya. Ganun. So, hindi na siya nahalata na may glue doon sa mata mo. Diba? Sobrang hold niya. Nakakatuwa. So, kahit magdaan man yung maraming, bagyo. Char. Kahit malakas yung hangin. Kaya ng glue natin yan. So, ayan. Since we're done, papakita ko rin sa inyo kung paano ko siya nililinis after ko siyang gamitin. So, madali lang din siya. Umpisahan mo lang siya dito. Yan, sa corner. Tapos, ipupul mo lang siyang ganyan. Diba? Ganun lang siyang kadali. Tapos, hindi siya masakit pag tinatanggal. Then, yung nitong mga glue na natuyo, yun yung tatanggalin mo lang siya. Yan. Ganun lang. Tapos, malinis na siya ulit. Ready na siya for tomorrow. Tomorrow. Yan. Yan lang. Linisin mo lang siya ulit. Diba? Tsaka walang lashes na natanggal, diba? So, yan. Ganun din sa kabila. Pupul mo lang siya. Dito, yan. Ganyan. As in, wala talagang sakit. Kasi may iba kasi na na pag hinuhugot mo siya ang sakit, parang feeling mo matatanggal pati yung skin mo. Siya hindi. As in, wala. Wala kang mararamdaman na sakit. Then, balik mo na siya ulit sa kanyang storage. Yan. Babalik mo na siya ulit ng ganyan. Tapos, yun na. Pwede na ulit siyang gamitin pag kailangan mo siyang gamitin. That's it for today. I hope you like this video. Please give me a thumbs up and please subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. So, see you in my next one. Bye!